Malapod dagupan niya paunlad linggayan. Duay oras sa biyahe to. Ayage. Pero no ang gapigwar dyan to akin. Plus sa batik na traffic. Di tanad bali na bin malay. Hirag kila mo, kila manggwagwardya. Sarag to. Tani mabili gasolina. Ni untagi lalamat agagik so presyo na gasolina. At sayan simba, manlapod na buwas ay agi. At agtagay lalamat so tagayan na presyo gasolina. Unsulok at 1 peso at atang tanagagik. Atan lamay tatawagan dalalangulan big time. Ya increase. Ngayon, jet diesel, untagay na atay 2 pesos and 50 centavos. Yang 2 pesos and 70 centavos per liter. Luri kita na, tagtagay. Untan matad gasolin, untagay mo't agagik 1 peso and 50 centavos per liter. Yang 1 peso and 70 centavos per liter. Jad kerosene, untagay mo't 1 peso and 90 centavos per liter, yang 2 pesos and 10 centavos per liter. Insan na abalak ka traffic, yaando ko dukay at hatang tanagagik itan niya traffic lapod wala reman mamandun polis at dalan. Sa iyag agalan ko ni ingan at tatong tanagagik, tano kasabi alas 6, ang bilbilong at mala. Ang gapi ang gadgets na sa hararayan polis, may reflectorized vest, pati sa may limada ang gapi reflectorized siya ang mausarandan red tan green, so kulor to at atang tanagagik, ay iyag agalan ko no makapoy so mata na sa may driver agto nalikas wala man ay polis at paglayoy. Agadi, you are putting the lives of these police officers at risk, agauntan. Ay magano pa, kumusta lara may 34 ya pulisoy? Deng lang ko ni man, at sikara di ka paborito Errol tan ka paborito Dennis, wajalara dagupan? Jadara in transfer, ara may 34 ya pulis, ya ang isagap na petisyon, taimbes nga labat sulik na anda, taagdala na ako, so lagi kakapuyan, nasamay chief of police da. Siya pa may reklamo dan chief of police da, a certain Colonel Valerio. No ang tumat so isyudad si kato, agmat na agtimat naikdan na kopya, tantay latan, no untan irang kaso, it's an administrative matter, kondalante, wala ra may policy da, nagkalalolad ka polisan, ya si karalabat sumakaneng nasa may kopya, nasara may imbubus ngaw dan liknaan, kontra sa te chief of police da. Anto kasi agdapan labay, at sa may chief of police da, ya si Colonel, a certain Colonel Valerio at atang tanagagik. Ya si kuandat maksil amo at patugan, ta instead ya say dengalan nasa may local chief executive at aman sulik na nasa may majority mas papaboran to ni amo sulik naan nasa may chief of police. Akin kasi wala tay special commitment na balang sinansaki at sikara sa local chief executive tan sa chief of police. Wala tay aga na pulpultot na sumsumpal ya paknaan. Akin at mas maksil at patugan si chief of police. Mas mabiskag may liknaan dad sa may chief of police sa may liknaan dad sa may 34 ya police. Ay no paparelibyo raditan. Paano tulak kasi so peace and order at bali na bin malay? Wala ni kasi so sare po police tayon una aktunatan ditan at bali na bin malay. Tepat labat tepat matlabat. Tasi katutay liknaan. Ya ipapasabidad si katayo at atang tanagagi. Paano tula so peace and order? No
biglaan mo ikalan irate 34, ibasiling mo arom ya lugar irate 34 ya pulis. Wala tay kalakalaka ya may ni pasenditan, na sa provincial police office iran kasalat na sararatan ya 34 ya pulis. Nunitan lang na ang pigay ratio natin na pulis 1:1,000 eh. 1:1,000 eh, so ratio na pulis. Yasi gabi ito ibagatan at atin tanagagig for every 1,000 individual sa kaya pulis. So katapat to. At ay 1,000 na gwardya na samay sa kaya pulis. So ibig sabihin, wala ni shortage tayo. Noon tan ni ratio, correct me if I'm wrong, noon tan ni ratio at atin tanagagig, wala ni shortage na say pulis. Ay san nyo lapa, transferad ira in favor od sa may saksakay. Di mauni may sakay in transfer yun ang sa may 34. In fairness, iyan nyo la. Yes, ate Chief of Police, kabaluyan nyo. Tani babagada, tagagayaman ko no. Si ate a certain Colonel Valerio at ateng tanagagik. Pero 34, may ang ibus nga naliknaan da at ateng tanagagik. Isakripisyo yo sa peace and order at balin na binmalay in favor of saksakay, in favor at sa ate Chief of Police at ateng tanagagik. Paano tularami umbaloy yoy? Paano tiki papasan na sari umbaloy yoy? Paano tunawalay bigla nagawan krimen dito na siya o nasiste yoy? Alga di bukor to ng Chief of Police. Sarag to kasi. Si katuratan sutupot at atang tanagagik. Taninan saman dati-rati duara, talura, patira, mulaglatay duara, ya pulis man bantay man mando at trapiko. Dati-rati sa nanunung tayo ang gandlimara, watan ira. Ay natan eh. Singa duara saksak kayo na imano tayo, akin kasi, sa ikwangkod kanunutan ko, tas siyempre yung dadalantitan regularly, tuwasi rin, arilib iraman amoy 34 ya pulis ni, sa kidwara labatlas o na-assisti at atang tanagagig. Ay no, wala rin mangibas nga o naliknaan da. Simbangan tayo kumun. Nangdangan tayo, we evaluate yung pros and cons at atang tanagagig. Gauntan, due process dictates, kantialanti, naynay at atang tanagagi ka, due process dictates, no wala rin untan iran, mangibas ngaw, nasa may liknanda, singadjad korte at atang tanagagi, dengalanday balang sinansakay. Dengalanday balang sinansakay, simbangan day rason kun rason, na balang sinansakay at atang tanagagi kaguntan, no siya pa may mas, ambulbul at surason to, no siya pa may mas matunong so rason to atatong tanagagik si katuman so dengelen si katuman so si siyaan agaon tanatatong tanagagik yaaman so sa kaya rason ya makapkapo ya taptapaw ya rason ang gapi kakanaan ya rason si katuman so ibasilang agaon tan. That is due process. Isa no wala rin man reklamo. At sa kaya Chief of Police, pero los benos la. No wala sa kaya wala rin grupo na sa rin kapulisan niya man reklamo sa may Chief of Police da, then there must be something wrong. At sama niya Chief of Police akin, taggagabay, nasa rin kakaiba ton pupulis. Kung paano walay pulisness tumot. Kanyan agdagabay. Nasari kaparaton pulis.
Wala ang ko'y pulis nisto. Agaunta na. Poolishness. Instead of foolishness, kunto, poolishness. Walay kakapuyan to. So gabay ito ibagatan. Kasi si ka as a leader, as a chief of police, dapat labalabay ka na sa rin kakaibam. Labalabay ka na sa rin tutuo magauntan. Maunor irad si kata, matunong tan susto, duga. So sari ikukuman mo si kara. Pero na aliwiliwa, alangan na susto ni andam at iganggan mo si kara. Hindi. Taantadan aliwa, tumbukan da. Agauntan at tatong talagagik. Katulanti angang ko si katutan, sumakas ng agnuakin, untan sulik naan angang ko. Nasararayan 34 ya po pulis. Against their chief of police. Ay, noon tan iran lan nakaukulan manimbang tayo. As a chief executive, agauntan na tatong tanagagig. First and foremost, dapat manimbang tayo. Nang nangantiman so katunungan. No iner so kulay mas maong ya katunungan, mas mabiskag ya katunungan, diman tayo agauntan. Kaya nga si babagada, di ba, mga kapaborito, bayan muna bago sarili. Bayan muna bago sarili. Agauntan na tatang tanagagig. No antoy matunong susto duga parad pankabigan na karaklan na umbalay tesi katoy na susto niya gauntan. Kanyang salik na anda what is the special relationship between the local chief executive and this chief of police? Akinat agan natubag nauntan iran liknaan yaman lalapod sa atay 34 ya po pulis at atang tanagagik ya kabyangan na binmali PNP. Meron bang special relationship at atang tanagagik? Good morning, partner. Ambalbalingit ka. Matraffic. Ambalbalingit ka, partner Siyempre, bago na amas. Kaluulob mo nila batat. Maraming asaw. Ay, amay simagsagad alang kontampulay. Kusod kintan, epektoy traffic. Nalinga kay susto sirin Ganyan dapat ambal balingasiw. Ay, abanan mo lay traffic. Abanan Tasay ko kungkot, ako ni abanan ay masyadong traffic ni man, tanggapi gwardya, kongko. Abanan ko lang. Abanan mo la. Pero talagang untan, di mo napagyat sa ito lang. Ang gabay sa traffic, di man sakbay ka, di ba? Pero makapansakbay, no, talagan sila mo oras. Pero ang gapi gwardya, walay gwardya. Wala. Walay. Katumay babaga tayo lang tiga paborito aja. Ta siyempre no walay gwardya. Banti ka ni. Tunda ka ni. Kanto ang gadang dukila. San paupo da ni may dad Basil. No naupo la. Sige bante kanto sa amin sakay. Pauputan lalamat. Dati ando ko dukilay traffic. Kanyang lanti sa ilik na ando ka paborito aja. Pulyan nyo lare drivers na makapantatalusan iraratan kwanda. Pero kanan na undas na ora-ora na. Ay, basa-basa ka man. Apuyo-puyot ka. Apuyo-puyot. Tumon. Marlang ni agaw. Biglaton na ing kuyop. Lanti. Oran lan libog-libog. Ay, libog-libog. Singakin man Ang gadjad dagupan partner. Ay, ang gad bangaldan, ang gad kalasyaw. Anang nang mo may impose tayo. Mismon si Archbishop Sok Villegas. Abasay sapatos to, abasay medyas to, abasay dapan to, ta inlebleb to, ta mismo, anggap po yung arum niya nadalan to. No agtasamay danom. Si katumay dinalanda at atang tanagagi kayari dan nan misa di tanay at cemetery at Catholic Cemetery at nan binaybay dalay dalan paunlaad simbaan ni man ang gano ti magilami dalan adalap ni ay syempre basa ni stagnant may kanyan sa kwanda ano ba yan wala bang solusyon ang lokal na pamahalaan sa
mga kaganapan na ganyan na kapag ka timmarter sumaksilya oran kwanda at nitanlan lubog na sa baha itong mga kakarsadahan po natin. Yung ilan ha, maliban dito sa mga karsadang pinataasan na Oo. kapaborito RJ. Pero syempre, how about yung mga daan na hindi pa pinataasan? Yun, lubog sa tubig ulan. Yakwanda at atong tanagagi. Actually, wala may abasak kapaborito RJ. Ya akin ta no kasi man-hire tayo na sa may drainage engineer. Walang mata. Wala manayay tatat. Kanya-kanya manayang papel. No inhinyero ka, wala may civil engineer, electrical engineer, geodetic engineer, kanto. Wala mo manayay drainage engineer. Yasate drainage engineer sa expertise to no panunton na parakap yan napapaway iratay danom manlapod syudad o lugar dyan pa na maglin na sara may drainage system ya gawin da. Siguro kyan under na kinlatan, walad silong na civil engineer. Tano civil, it's about infrastructure, pantura. Kasi it's si about katutan project. Pero may solo, si ito, drainage engineer. Yung ang wala niya kurso. Paano kinla, walad silong na civil engineer. Nangyari mat, ang ko kapaborito Argenta. Oh, Kasi first time ko maya makaroon actually pa magkata, akin tanong man hire engineer. tayo drainage engineer. Kanda. Check ko kami ata kasi sa antag ditan, no, civil engineer ka, civil engineering so kursum, wala lad silong na civil engineer ka. It's all about infrastructure. Di ba? No, mechanical, di mechanical. Di ba? Chemical, it's about yung mga chemical, di ba? Kasi no nanunutan mo ni kapaborito RJ, wala man so ginawan investigation ng sama na sa isang gunang panglungsod. Say past set up may bunag ya set up na sa isang gunang panglungsod. No less than the former DPWH district engineer Rodolfo John. So ang iter na sa may observation to. At saya so gagawan niya ginawa dan ang may road elevation. Say kwantod man that is tantamount to economic sabotage. Pero po it's too late Lapod ginawa daman niya consultation, gagawin na balot. Yun lang. Police construction. Yun lang. Police construction. What's the use? Parang ganun. Hindi naman pwedeng pigilan dahil it's a national project. Yun naman ang rason nila doon. So, di ba? Pero doon naman, inaihayag naman yung mga observation. Yes. Actually, sa walay mga ibabagay liknaan to, ay hindi masusolve ang baha sa dagupan kung walang drainage engineer na magpaplano or magde-design. So nabanggit yung drainage engineer. Nabanggit yung drainage engineer. Siguro, sige. Tanungin natin si Engineer Dion. Pero lahat yan civil engineer. Kasi kukumpara dalamat kapaborito RJ, singa dyan Marikina, Kwanda. Perennial problem mat, yan nalilik na datay delap at sikara. Yasi nga dyan sikatayo, at siyudad na dagupan, anto Pero sa ginawa da, nan dredge era, insan pinaawangan da, susara may existing creeks tan canals da. Insan da indiklag, inuukal darara may sediment siwad man kapaborito RJ, atip-tipon di man, yas katut may sakimot niya makakasangag, nasatay pakaka bara nasararata niya water may drainage system insan da in-improve iman so drainage system da nanggawaran na sa may underground spillways tan canals tapyan jaruntan na handle daman so may balag ya volume na sa may floodwater insan ira nanggawa na sa may balag large and sturdy river walls tapyan na protektan ira communities near the river. Although wala dyan sara may ilog ti dya, wala lare ginagawa ng ginapuantan ng Congresswoman Manay Gina de Venecia, tuloy na sa may anak dan si Congressman Tof. Yanatan at sinublay lalamat ng Congressman Manay Gina, talagang
wala lari ribble walls. Mhm. Pero agni kumpleto lante, unungat sa may katungtong engineer contractor gauntan ka paborito RJ. Mhm. Wala lari portion, yan, naidan na river wall, pero agni kumpleto. Mhm. Kanyan si katurara may problema tayo, ya wala ray barangay, yano limarag so ilog, Mhm. limo danom, uunlad sa may kabkaabungan. Da walay pawayan to ni. Yeah, Ay, walay labutan to ni. Oo. Dahil Kanyan, kompleto. yes, no kumunta na kompleto la. Actually, ayan programa da dita nad Marikina. Asoldatan in 10 years time. So ganyan ho katagal. Pero no manserbi ka for 3 consecutive terms, that is 9 years ka paborito RJ. Mhm. I think mas marakuplaman pakagapuan mo. No jad Marikina, may akumpleto dami project da for 10 years. Natan say buron dala natan man. Natatawayan dala natan man. So may resulta na sa may project da, yung flood control project. Napapakinabangan na. Napapakinabangan na po nila. So 10 years. Ganyan din yung projection nung unang flood mitigation commission, flood control mitigation commission na binuo noon under then the watch of former Mayor Brian Lim. 10 years ang kanilang projection. Unfortunately, kapaborito RJ, Mhm. it remains a dream. Wala Okay. eh. It remains Naputol. a dream. So hindi na kumpleto. Hindi na Yung kompleto. 10 years. Yes. Ay, Ay, nako. Mhm. Tulis, ulit na ibalay. Kaya rin nagsarang pakabatan pa imano malalapanid sari manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kajet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:10 sa oras sila tatin tanagagay kadlik na balay. Tuloy-tuloy ni Susanay balita issue komentaryo. Kaulop kantabi ni siyempre sanay magtaryoran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan na sa magtarlingkor, magtaryon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Gabay ko pan ken partner magano antis na saray balita ipakabat da saray kabalus-balusay linawa tan kakanayon dan sawanan antik si pangamaon Romulo season si Mama Tuni at binawilad bilay na Diyos ya manamalsa. Say bangkay dawatan ya lalamayan nad residente dita nad Mayor Street at Sitio Rambo at say tulor at i-announce la no kapigan. Bigay taon doon. 89. 89. Bonus la. Bonus lan mao. Bonus lan mao. Say piambag ya da kinan Antilita na pamilya ng Dilad Bilay. Romulo season. Sa kwanto man lang tinan Monsignor Bravo. We received the gift of life and at the same time we also receive may untan niya kipapasa niya we were born in the womb
of Mhm. our mother, Mhm. and then we will end our life in the tomb at the Mhm. cemetery. Kwanto? Yun. In the cemetery, kwanto? Womb, tapos Tomb. tomb. Mm. Ah. So, huwag mong dagdagan ng bong. Okay. Hey, good morning sa mga naulan doon sa sementeryo. Mabuti na lang at may tent na malaki doon sa Wala rin asiro man mo. doon sa mismong doon sa lubok ni Ng anak mo. hindi ni Mayor Jonas Castaneda. Dumalaw ka sa ninong doon mo. sa Heritage. Hindi, Mm. doon sa father at mother ko, doon din sa Heritage. Ganon. Kaso nung bumuhos yung malakas na Doon ka ulan, na tumakbo. buti na lang at mawang may tent kaya Inkargada. inkarga di manad lubok ng Mayor Jonas. Siyempre, man iray pamilya ng Mayora. Kung pa, Mayora Iday. Oo. So, larad man. So, intarya damat niya kinaragay bubong ay may tent. Kanyan Among di laba. man sa nagmaliw ya siniruman me. May apo. Oo. So, Ane? kami amaya basa. Speaking of ulan, kimasil sa bagyon Tinyo. Sino? At, Tino Malaya. Oo. Lumalakas po ang bagyong lumakas si Tino. bagyo. Tino. At posibleng Tino. Tino, Bali nga ran to, Tino. Tino. At posibleng maging isang matinding tropical typhoon. Ayon po sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, itinaas ang wind signal number 1 sa eastern at northern Samar. Hilagang Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Camotes, Dinagat at Surigao del Norte Island. At ayon sa PAGASA, alas 4 ng hapon nung linggo, nang mataan si Tino sa layong 805 kilometro silangan ng silangang Visayas. Taglay po nito ang hanging 95 km per hour na may pagbugsong aabot sa 115 maxiltan kilometer per hour at kumikilos pakanluran sa bilis na 30 km per hour. Tino may rapidly intensify up to typhoon strength before making landfall at or near peak intensity over eastern Samar or Dinagat Islands between late Monday and early Tuesday. Hindi rin inaalis ng ahensyang posibilidad na umabot sa super typhoon category si Tino. Nako. Sa Miyerkules ng umaga, tatawid si Tino sa Visayas at Hilagang Palawan bago lalabas sa West Philippine Sea. Maaring nakalabas na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Huwebes. Kanyan may medyo siguro maka-experience tiri na uran-uran at atang talagagig. Pero buti na lang at nasa baba natin. Wag lang tumaas. Oo, wag lang umakyat si Wag Tino. lang tumaas ng konti dahil masasapul na naman tayo. Pero nasa baba natin. At may posibilidad na maging super typhoon. Yung, alam mo yung dinaanan ni Yolanda noon. Yun din. Yun din ang dadaanan niya ngayon. Agay, walay dalanan to salon congressman di man. Walay congressman. Diba? Walay dinala sa may panahon ng Yolanda, walay adala na congressman. Yeah. Nantamian ni nan kindi ay LG Secretary nun Congressman Maruhas. laman ng saman. Congressman laman ng saman. Oo nga pala. Nantamian to laman. Remember, you are kwanta. Pibabalit apelido to. Oo nga. Di ba? Ano mo lang? Recall ko na. Di man. Agi. Oo nga pala. Ay, so Unti sila. kap sa lurara may airplane tan kintura, helicopter to. Nako. Kaya sana humina. Pero wala nang madisgrasya pa. Kasi sugsugan ko mong gano'n to yamot mo talagang nadalan to ka. Nga po kala makaiwas. Ay wala. Dumati bagyo. No wrath of nature ya kwanda kapaborito RJ. Katutay may irap. Siyempre the only thing that you can do, kapaborito RJ, is to pray. Yes. Is to pray. The wrath of the nature, yakwanda kapaborito RJ. Okay? Pero at 30, 30. at sa Nobyembre at atang tanagagik, that is Sunday. 30. Parang At 30. matagal pa. Pero Medyo matagal pa. Pero yan yung birthday mo. Hindi. Birthday ko. hindi rin. Birthday nating lahat.
Yan ba yung Andres Bonifacio? Oh, yes. Alam ko yan eh. Palagi tayong binabati. Pero dyan. iba, may ibang kahulugan pa Baka rin. yun eh. Kasi speaking of Tino, sa November 30 naman, merong trillion peso march na magaganap. Ano? Trillion. Trillion Ano peso papamahagi, march. papamudmud. Gusto ko yan. Abangan ko yan. Ano? Hindi ito Hindi rin? magpapamudmud eh. Hindi din? Kundi ito ay patuloy, serye ng kilos protesta. Laban sa corruption. Nako. Mapaga si Ta- Presidente Talagang BBM. meron pa yung mga grupo talagang hindi rin tumitigil na kailangan hindi tumigil at dapat makialam tayo hanggat may korupsyon. Hanggat kasi walang napaparusahan kapaborito RJ, hindi tayo pwedeng tumigil. So parang yun, Kasi deadline? imagine, trilyon Oo. ang pinag-uusapan dito. Trillion na katao? Trilyon na pera. Pera. Trillion peso. Kontulanti peso march. Bakit? Imagine that na bakit nawala may sa piso? atin. Instead na pakinabangan okay. natin dahil doon sa mga corruption issues. Okay. Sa flood control fiasco, kapaborito RJ, gauntan. Nagets ko na. Nagets na. Mapagpagan natin balot si Presidente BBM. Kinoy. Kasi sa kwanto, Oh. may mga agitator dyan, may mga manunulsul kwanto. Hindi kasi ganito Oh. naman. Sinong masusulsulan? Kung ngayon pa lang magkakaroon ng kalinawan, Yan. kung meron ng tuldok, kung meron ng conclusion Yun. doon sa mga investigasyon, Oh. di wala nang maiinganyo. Yes. Di ba? Paano mo iinganyuhin yung taong bayan na makilahok or whatsoever? Kung alam na nilang may Kung hustisya alam na nila. Yung gagalaw sa hustisya. Yes, ganun yun. Pero So, noon, sa kanang nang mabata-bata, rod matada, malinlinaw, pa kanang nang nakapaborito RJ. Yang anggapoy nagagawan, anggapoy Oh. sinagunan siya da, Kasi- yung manatalaran. yes, today is November 3. 30 is arawin eh. Arawin O eh. di from between 3 and 30 dapat mayroon na. Yun. Di ba? At Oo. nang mapaniwala ang taong bayan Mm. na talagang nagkakaroon ng tunay na investigasyon, hindi ko naman sinasabing hindi tunay, kundi mabilisan. Mm. Dahil matagal na eh. Justice delayed, justice denied. Sabi nga sa korte, di Yun. ba? Oo. Paano pagka yan? So, maganda yan. At least may palugit. Mm. Yan. Dahil wala kang mainganyo. Bakit? Oo. Inganyoin kita. Hindi, tapos na eh. Nasunod Correct. na eh. Oh. Ayun o, na Oo. mga buhaya, nahuli na eh. Yes. Tama yun. Ano pang Ang mga saysay? tao- Yung pag ngangaw natin Yes. dyan. Ang mga tao, Oh. madaling kumbinsihin, Yes. madaling pagsabihan, inumay iran guyuran, no Ay, antada, yang yes. gapuni agawa. Oo. Nigilad Nigilad yata nga pinagagawin to. Siyempre, pag ganun, madali. Alam mo naman ang Pilipino. Yes. Di ba? Oh. Madaling mahila yan. Ay. Oo, dahil kasi may emotional. sanok. Yun, sanok na liknaan. Emotional ang mga Pilipino. Emotional eh. Di ba? Pagka tayo yung sympathy vote, pag eleksyon, di ba? Yes. Ay, patok na yung talagang yan, gagana yan. So, doon mo na makikita. Ngayon walang nangyayari. Siyempre. May mga binibitla, may mga sinasabi na ito na. Sa kwanto lang Hanggang tina, saan yung sa kwanto lang tina Senador Marcoleta. Dan pimaway si Gutesa, kwanto. si Walay, Gutesa. Walay, kung nalilingo, walay 17. Ya congressman niya binibit lato. Agauntan. Nakakardalaraman Yun nga Akira kabiyangan na sa investigation na ICI. Ay, Puro kontraktor mo, tan DPW at officials. So yung nabanggit na natatamaan. dalawa. Paano Tapos, na? ilan lang yung congressman na nababanggit. Saldi-saldi lang. Asan yun na yung iba? Yun. So, yan kasi yung malaking question at pinagbabasihan ng liknaan ng umbalay. Kaya madali silang, di ba? Siyempre susuporta sila dahil ang pinag-uusapan dyan is yung para matapos na yung korupsyon at mapanagot yung kung sino ang managot. Okay. Hanggat walang kalinawan, hanggat walang nangyayari, walang kinakalabasan. Andyan pa rin yung galit. Andyan yung galit. At pag galit ang tao, madali mong makumbinse. Although, si Pangulong BBM naman, mililik naman. Oo, kasi Sa kwanto, in fairness, siya naman yung nag-umpisa niyan. Sa kwanto, Sa kwanto you know, kwanto
those funds are supposed to go to people, to feed people, Yes. to make their oo. lives better. Mhm. That all disappeared because they're buying airplanes and buying big mansions kung saan-saan. Sila Of lang. course. No, of course, they Ilan they lang. will be hungry. Mm. Isipin mo, ang buhay nila ganyan, kami gutom. How can you be happy, kwanto? Mm. Pero wala lim si magsakad kanunutan ko, walay sakaya katungtung ko kapabrito, Mhm. Ajay. Say kwanto, sa ibabagat to ay kwanto. Mm. Ipawil darate inaalada, tinatakuda, kwanto. Mm. Ame si kareg, dan impawil balat ko na. Hindi tatan may talagang na open book mo, di ba? Yes. Open knowledge. Ang tata namin Yes. niya walay agawa. Pero alam mo na may korte rin tayo. Wala ba? Di ba? At marami na rin sa mga kinaso din ang napawalang sala na rin. Yes, Yung mga- absuelto rin. Absuelto rin. So, yun rin siguro ang rason na sasabihin, wala namang, di ba? Wala namang napatunayan sa inyong mga akusasyon. So, ito rin, akusasyon din. Oh, Kailangan may may mapatunayan. mapatunayan. Kasi hindi mo rin basta-basta mababawi yan na hindi mo kinakasuhan, nakakaloon ng resulta dun sa kaso. Korte lang naman ang makapagsasabi na kunin yung kayamanan yan. Kaya lang, Di ba? asailik na ang dabalat kapabrito, Bakit? Ajay. Basta-basta mo makukuha yung pera Oo. ng isang tao. Sana Hindi naman bilisan. Ayun, bilisan. Kasi matantan. Tulad nun, matantan, may bayad. Matantan, Kailan lang naman na-absuelto, di ba? Oh. Ay, Matantan ni sa susil. ICI. Insagap dalabat so reklamo in tinangguyur day binagaan dalabat so ombudsman. Sagap so reklamo. So ano nang resulta noon? Ha? Ba't ba ang tagal ng paglilitis? Di ba? Tulad ng mga, di ba, una nakasuhan si Senator Jinggoy doon sa Napoles. Di ba napawalang sala na rin sa tinagal-tagal. Pero ito may panibago na naman. Ha? May panibago na naman. Na ano? Kay Senator Jinggoy, di ba? Oo. Ano yun? Ano ba? Ito Ay, pa. susilis. Ito pa breaking news. Oh. May panibago din tayong information na sinasabi sa atin ngayon. Oh. Actually, sa nangyayaring fiasco ngayon, sa flood control na fiasco na yan, kumikita pa rin daw ang mga diskaya kahit papano. Oh. You know why? Oh. You know why? Itong mga Pilipino talaga eh. Mhm. Pero from a reliable source daw ito nang galing. Oh. Na kumikita pa rin daw ang mga diskaya dahil yung mga congressman Mhm. na ayaw nilang madawit ang kanilang mga pangalan Oh. ay nagbabayad daw Para hindi sabihin. ng 200 hanggang 250 million bawat isa sa kanila. Ano bang Huwag lang madawit ang kanilang mga pangalan. Totoo Oo. ba, Itits? Yan. Ah? So, yan. Ah. Di ba sinabi ko na sa'yo at nasabi ko na rin sa programa natin nung mga nakaraan na sa fiasco na ito, mayroon pa rin kumikita. Yan. Di ba? Kasi may mga nagdedepensa na kumikita. Oo. Mayroon namang sumisita na kumikita. Oo. Di ba? Oo. Maniwala ka doon? Naniniwala ako dun. Ayaw banggitin yung pangalan. Mm. Meron namang nagbabanggit ng Socialist Triangle. Tapos pinatitigil. Anong kapalit? Di ba? Yun. Ay ginagamit. Oh. Yung issue para magkapera. Para magkapera. Yun eh. Oo. Aminin So, ninyo. ato, May mga kumikita Gamitan pa rin. na lang lahat ng bagay dito, no? Basta Oo. lahat na gustong magkapera. Pero alam mo, sa mga taong ito, na alam na naman na yung totoo, at bakit nila ginagamit ito, na issue na nakakapera, alam mo, may bawi din eh. Di ba? Ibig kong sabihin, siyempre, pagka ganyan na nagsasamantala kayo, may bawi yan. Ay, Ingat kayo. siyempre. Sabi nga natin, if we cannot obtain justice here on earth, Kwandalante, Kapabrito RJ, up there, Kwanda, you cannot escape justice. Tulad ng aligasyon na yan, di ba? Di ba? Yes. May nagbabayad para sa protection. Sa aligasyon Kalahin na yan. mo yun. Mayroon Sila naman pang kumikita nagbabayad ngayon, para Kapabrito naman- RJ. Yes. Ay, Despite the socialist. fact na medyo alanganin na sila, Hindi lang yung Biskaya hanap buhay ang nila. kumikita ngayon.
Imagine 200 hanggang 250 million pesos pwede nilang ibayad. Mm. Huwag lang mabanggit yung kanilang pangalan, madawit-dawit yung kanilang mga pangalan. Mm. Ay, nako. Ay, nako. Ha? Sa issue na to, talagang may nagkakapera. Ibig sabihin, if they can afford to pay that much, Kapaborito Mm. RJ, matagal na silang kumita. Yun. Barya na lang para sa kanila Oh. yung 200 to 250 million pesos. Mm. Sa tinagal-tagal siguro ng panahon, nandyan sila sa posisyon, Kapaborito RJ. Aba, baka mga trilyones na ang kanila mga Oh, kayamanan. Kalamingal, tanyala. Ay, Huwag mo la agi. bibiling garang ko, tundaan mulatan, so pambibiling garang ko tanyala. So, wala may arumat, ani, bilang ko yung ngaran mo. Dapat no, kula bilan, di ba? Ganun yun eh. Oo. Ganun yun. Kaya may nagkakapera. Ay, Lahat nako. pwedeng, ay nako, Ay, socialist triangle. nako. Ang dami. So, dapat between now hanggang November 30, Oo nga. meron ng makulong. Ayun. Ha? Nang matigil Lagi na. nang nabanggit na yan ni Oo. Archbishop Soc Villegas. Mm. Sana bago mag-undas, kwanto, meron ng makulong. At sana yung makulong yung talagang nagkasala. Oo, and unfortunately, Oo. wala pa ring nakukulong. Baka just Ngayon. to pagbigyan yung hiling na yan kahit na mga hindi nagkasala makukulong, wag naman. Wag naman. Siyempre, dapat ang makulong, yung dapat na No, makulong. yung dapat makulong. Di ba? Talagang ay sosil. Wag naman yung walang kasalanan, makukulong. Paano? Kawawa Siguro, naman. may nagtatanong sa ating mga kabayan, hindi lang natin naririnig. Saka na lang sino ang dapat na talagang mag-imbestiga at matukoy natin yung dapat makulong? Di yung mga itinalagan ang nag-iimbestiga. Sana, yung investigasyon nila talagang tumpak. Yun. Talagang... Di ba yung hiling nila dyan, may itilibais? Hmm. Kasi doon palang makikita mo sa body language, sa facial expression, nung nagsasalita, kung nagsisinungaling o hindi. Oo. Pero hanggat hindi mo makikita, kung tinatanong, di ba? Oo. Wala. Kaya, nako. Sana... Hanggang at 30 yan Mula sa araw na to hanggang at 30, meron ng makulong. Oy, so talagang binigyan ng kuwan din mahaba-habang araw. Oo. Bali kung May panahon pa. isang buwan. Sapat na Isang panahon buwan na yan. yan. Palagay ko, Oo. Kapaborito RJ, sapat na panahon na yan. Bago masunog uli yung mga ebidensya. Ay nako ikaw Oo. talagang kasi sa mga reaksyon naman talagang hindi natin masisi. Yung Masunog madlang in the people. sense na Oo. babad na Masunog na. Masusunog na yun. Oo. Kasi Hanggang wala mamaya na mamamatay na yung issue, it Oo. will die a natural death wala na. tinatawag Hindi na nila. Wala pag-usapan. Oo. Katabunan ng isang malaking issue. Yes. Oh. Singasayay. Mm. Pati may Dolomite. Ano yun? Yung sa Manila Bay. Dalin yan Doon sa Manila Bay na ginawang for how many years ang gapoy ginawa na sara may arom niya presidente ya agaylay dutak agaylay na basura may pitak may bura anto muti wala tawag burak yes may burak parang ganoon at may andek-deket ya dalin yan o pimbaket at sikatan ay wala ni ang ubtaw siya nga komunitan di ba for how many years nan imirong si former President Duterte, inasikaso to tan, pinaragap to. Ngayon, isa ng tourist attraction sa Metro Manila. Imbestigan na ko no. Sa man imbestigan niya, may inakalton kin nasaman, chairman na Philippine Urban Forum. Natanat kabiyangan na Kongreso party list. Siya nga pala, observation ko lang, Kapaborito RJ, bakit yung mga party list masyadong active sa mga ganyan? Di ba dapat party list, ang dapat asikasuhin nyo yung party list na pinipresent nyo? Yung kanilang sektor. Yung inyong mga sektor, dapat yung na mga concerns ninyo. Ang dapat mag-concern dyan sa mga issue na ganyan, yung mga regular na congressman, pero tahimik sila. Bakit? Puro mga party list Sino bang party list ang talagang nagre-representa ng sektor? Sino nga ba talaga? Di ba? Ay nako. Let me ask. Yung mga May we nakaupo ask? ngayon, sino ba talaga ang party list na talagang nagre-representa sa kanilang sektor? At doon sa kanilang sektor, isa sila doon. Yon.
Di ba? Ay, nako. So, ang daming, nako. Ay, so many loopholes. Ya tatawagan na kapaborito. Commercial tani, Sige, tuloy tadlik na ibalik. Kaya ni Nazaret Pakabatan pa imano malalapalit sa Ray Banangan Tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Quad City, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Magangkani oras sa tatin talaga gig alas 8:35 lad sayan kabwasan kaulap kanta ni Edlik na Ibale sa rin magteryoran kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tan say magterilingkor magteryon kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel, kay Madam Emma Lipio na Barangay Basing, at siyempre napudabit latilay Madam Emma. Bitlan timo lara may single ladies na Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, tan si Kagawad Esperanza, tan si Madam Jang. Good morning at si kaiditan.
Untan mat, kay Sir Maxi Solis, kay Sir Benjo Villanos, kay Madam Cecilia Morante, na pinigrinigrit po niya sina Yayo Yoko Batutay ng Maluwad. Magandang umaga po sa inyo. Yan. Kaya Insan Philip Tigno at Gaspar family sa Binbali, Pangasinan. Good morning. At sa Eco family dyan sa Lungos, Calasiao. Hoy, magandang umaga po sa inyo. Karuman ka paborito, RJ. Bali-bali may reflection. Abasa kad sa may cathedral chimes. Kwanto? Say kwanto jay. We have a unique opportunity to reflect on a very important truth of our faith. Belief in the resurrection of the dead and life everlasting for all those who deserve it. Oh, naniniwala ba kayo Deserve sa ba kayo? Oo, naniniwala ba kayo sa heaven? Naniniwala ba kayo sa purgatory? At higit sa lahat, naniniwala ba kayo sa impyerno? Oh, yun ang reflection kapaborito RJ. Kasi ngayon, we'll have an examination of conscience. Uy. Oy. Examination of conscience. Dapat unahin din yung mga mga elected officials. Oy, elected officials. Oh, Conscience speaking. yan eh. Conscience. Examination of conscience. Kasi wala information, kapaborito RJ. Totoo ba itits? Totoo ba itits na may isang mayor, hindi na natin babanggitin kung city or municipal kapaborito RJ, may isang mayor na meron daw chiching. Hindi na bago yan. Meron daw siyang chiching. Oh. At yung chiching na yon, meron siyang assignment sa LGU. Uy. Department head. Oo. At walang kaalam-alam si original na itong si Chiching ni Mayor alarena o parang queen kung tratuhin. Uy. Spoiled kumbaga kapaborito RJ. At meron pa daw siyang pinagawang bahay, pinaganda at pinarenovate ang kanyang bahay. Uy. Bukod pa sa mga biniling rest house doon sa mountainous area. Uy. Na sinasabing love nest ng dalawa. O tapos meron pa siyang bagong sasakyan. Wow. Bongga. Fortuner daw. Totoo ba yan? No. Fortuner, mabili may Fortuner. Kapaborito RJ. Mambili 1 point something. Fortuner. 1 million, 1.4 o 1.5, something like that. So sa kayo Fortuner or 1.8. Hindi natin kabisado pero ganun na siguro. Tapos naka-monthly installment pa. Nako. Ngayon, according to information, mukhang hindi nahahalata ni Urig kasi napupunta naman sa kanya ng buo yung sweldo ni Mayor. Pero ang hindi alam ni Urig, ang napupunta kay Chiching, yung STL. STL. Meron bang STL? Oh. Kala ko legal yan. Sexy True Love. Sexy True Love. Hindi, small town lottery. Talaga? Oo. Yan daw yung kanyang butang. Plus, yung pang mga komisyon sa mga projects daw. Ay, kawawa naman si Urig. Ang sa kanya lang iyon. Wala siyang natatanggap na STL. Wala siyang natatanggap na commission sa mga projects. Ganun ba yun? Kaya natin sinasabing examination of conscience, kapaborito AJ. Kasi ito daw, local chief executive na ito, mahilig pa namang mag-quote ng Bible verse kapag ka nagsasalita sa taong bayan. Tapos, all of a sudden, malalaman ng taong bayan, kapaborito RJ, na meron pala siyang chiching. Nako. At yung chiching na yon, tour ng tour. Tour ng tour. Hatid sundo pa ng mga sasakyan ng kanilang LGU daw. Oh? Uy. Nako. Tapos, si Mayor, mahilig pa daw maglaro sa casino. Oh? Aba, sino kaya itits?
Tapos pinapasara yung VIP room kapag ito daw ay naglalaro. Oh, Saan yan? saan kaya ito? So, examination of conscience sa lahat ng mga mayor. Pera Los kayo, Buenos, ah. Kayo, ha? Oh, examination of conscience. Sinong mas mahal nyo? Mrs. nyo o si Chiching? Nako. Kayo, ha? Kayo, ha? Oh. Kawawa naman si Mrs. Sakripisyo to kalamor. Numan sakit kayo, si pa'y walad abayo. Si Mrs. yo o si Chiching? Pero alam mo yung usaping ganyan, yung chiching, parang batuhin mo nga yung mayor na walang chicks. Parang ganun. Parang ganun. Walang Parang babato. ganun. Walang Walang babato na babato. mayor. Oh. Di ba? Oh. Walang babato. Siguro, di ko alam yung hindi tunay na lalaki ang babato siguro. Oh. Pero pag tunay na lalaki, Ay, nako. siyempre, Keep quiet siya. hindi babato yan. Ayan. At Mga usaping pero ganyan, kwento nagtatampo na raw yung kanya mga partners in partners in crime kasi hindi na sila naambunan. Napupunta na lahat kay Chiching. Wow. Nako. Kaswerte yan? ni Chiching, she must be very beautiful. She must be very sexy. Very whitey. Than the orig. Ha? That's giving him pleasure. Kwento, kapaborito RJ. Marites Ay, kayo kung nako. Arnolfo. Hindi naman. Ay, Kasi nako. napag-usapan lang. Yan ano to may sinasabi dito? Siya pa ang gumagastos. Kita nyo, kawawa talaga si Urig. Merong kang pulalat nita na Si Urig. Ang sakit-sakit ni kapaborito RJ. Kapag si Urig, siya pa yung gumagastos sa election mo. Tapos gaganyanin mo si Urig. Naku naman. Kawawa Hindi, talaga. wala na tayong pakialam dyan. Diskarte na nila yan. Pagka naraman ni Urigo, di magdemanda na lang siya. Yan lang. Pero ang Kapaborito concern RJ. siguro dyan is Kasi- yung yung public servant. Yun. So ang concern dyan ng mga taong bayan, yung paninilbihan. Pero yung sa ng misis at siya, bahala na sila dyan na magkabukingan. Kaya lang, ang kanilang concern din dyan kapaborito RJ, ikaw ang leader. You have to lead by example. Yes, sa leader. Pero sasabihin- pagka sa misis, kasi bahala na sila dyan. Kapag ikaw, ganyan ka nakikita nila sa'yo, di kagayahin ka rin ng mga empleyado doon. Oo. Paano kapag lahat ng mga empleyado naging ganon? Di tawag nito, nagkasanga-sanga na yung problema sa munisipyo o sa LGU, agaon ng kapaborito RJ. Di madadamay na yung mga trabaho, madadamay na rin yung pundo ng taong bayan. Wala na yung serbisyo. Diba? Pagka about work ang pinag-usapan, may pakialam. Yes. Ito may nagtatanong, sino kaya yan? Kaya nga blind item Kasi baka, siyempre, naman yan it's an allegation. It's an mahirap din patunayan. Maliban lang kung yung mga nakakalatay magsasalita at patutunayan. Yun. Kaya huwag nyo na kaming pilitin na sabihin. Oo nga. We have the right to remain silent. Pero yung mga nagbibigay ng impormasyon, kung sila magsasalita dahil alam nila, bahala sila. Bahala Sila kunin nyo yung impormasyon sa kanila. At least kung manggagaling sa kanila, first-hand information yung makukuha nyo sa kanila. Ngayon. Nako. Maganda raw kasi si Chiching kaysa doon sa Urig. Tapos bata pa. Ay, nako. Sige, Talaga. yun na yun. Sige, yun na yun. Mamaya, nagagamit na yung programa natin para sirain ng isang tao. Wala naman tayong binabanggit, Oo nga. Wala tayong binabanggit pag na obvious pangalan. na, wag na. Pero siyempre, nabanggit lang natin kasi leader kasi yung you have reaction na to mga lead. ganyan na pinagkukumpare na yung itsura, wag naman. Wag na, okay. Wag naman, kasi sa physical yan. Mamaya, malibel pa kami dito. Hayaan nyo na yun. Hayaan Basta nyo na yun. importante, kasi lead by example. Yes. Para hindi sa leader pamarisan, lang, sa trabaho para lang. hindi pamarisan ng mga empleyado na nagtatrabaho sa LGU
At, Kasi hindi pa naman ano maibigay yan yung tamang Yan serbisyo sa mga taong bayan. chismis lang naman yan Oo. di ba? Baka Kaya nga sabi natin, examination of Oo, conscience. ginagamit nyo lang yung programa Oo. para wag naman. Magkaroon na lang tayo ng examination of Yes, conscience oo. para pagka ganun, magmula sa ating sarili na lang. Mhm. Ngayon kung bato-bato sa langit, may tumatamaan dyan, huwag kayong magagalit ha. Oo. Oh. Basta ang ito concern naman, natin sa trabaho. ito'y ginigising namin kayo. Oh, yung mga personalidad, para wag na. hindi na maapektuhan ang inyong pagtatrabaho. Di ba? Kasi pagka personal na yung pinag-uusapan, wag naman na. Serbisyo muna. Serbisyo muna tayo. Saka Yan. baka may galit lang kayo. Kaya nyo, Hindi naman siguro. baka nga. Concern lang sila sa kwan Kaya siguro. patunayan ninyo. Gusto lang nilang maging maayos, malinis ang pamamahala. Wag lang At least gamitin they're yung showing their concern. Yes, oo. Pero pagka mga ubos na, wag na. Gusto nilang akayin si Mayor sa tamang daan, sa tamang landas. Baka may galit lang. Wag na. Wag ganun para hindi tayo Ay, masunto. nako. Sige. Bakit kaya pagka nakakita ng chiching, nawiwindang? Hindi ganun naman yung lalaki. Hindi ka tunay na lalaki. Pagka hindi ka nawindang. Syempre cheating. Yung mata, anong tawag? Apple of the eye, parang ganun. Diba mapapalingon ka pagka may pero Kaya nga may kasabihan, beauty is in the eye of the beholder. Yun. Wala sa itsura, nasa paningin ng tao. Di ba? Beauty is in the eye of the beholder. Oy, ano to, pinaghahanda po tayo. Sa November 5 daw, November 5, that is Wednesday, magkakaroon daw ng cyber attack. Ngayon, sa internet. Sa Oo, computer. nagbabala po ang Department of Information and Communications Technology o DICT laban sa isang uri ng cyber attack na tinatawag na Distributed Denial of Service o DDoS sa Miyerkules, November 5, November 5. Sa Facebook post nitong linggo, November 2, sinabi ng DICT na nakamonitor sila sa posibleng DDoS o traffic flood na DOS attack na tinatarget ang mga web server. Paliwanag nito, ang DDoS ay parang traffic jam sa internet kung saan sabay-sabay ang mga hacker na kumakatok sa isang website o application. Bunsod nito, sinabi ng DICT na maaring bumagal o hindi agad mag-load ang ilang website o applications. Hindi rin ito data breach at walang mananakaw na personal accounts, data or pera. Ay, buti na lang. Yun ang anong tawag mo diyan? Yung mga may tawag diyan yung mga ATM, yung mga yung mga GCash, mga ganun. Oo, may tawag diyan Kaya ang payo ng DICT, kapaborito Ajay. Kayo ng mahag, delikado. Ayun, wag naman sana. Wala yung sa'yo, madami Hindi naman. Nagkataon lang. Hindi na mapasok Ang sabi ng DICT, kapaborito Ajay, hindi alam mo kasi yung GCash. May certain limit lang na pwede mong i-cash sa loob ng isang buwan. Pag na-reach na yon, hindi na pwede. Hindi na pwede. Wala nang papasok. Pero magre-reset the following month ulit. Maganda yun kasi pagka, alimbawa ako, alinguak, at least aksipan, di ba? On. Ang kasi payo number yan Number. Oo. Ang payo ngayon ng DICT kalma lang po tayo. At ang dapat gawin ay sumubok na lamang muli maya-maya. Gamitin ang official app o status page at sundan ang verified updates. Binabala din ng ahensya na huwag sumali sa mga illegal online activities. Sa ilalim ng Oplan Cyberdome, nagtutulungan ang DICT, ang CICC, ang NTC, ang law enforcement agencies at iba pang partners para sa agarang pagtugon at proteksyon ng online platforms. Kaya daw kasabay nito, naka-activate 24/7
ang kanilang NCERT team para sa pagmamanman at pagtiyak na ligtas ang digital space. Yun. hirap Maraming yan. magagaling na ngayon sa computer. Marami, may IT. Marami ng mga hackers. Lalo na Pilipino. Magaling dyan. Oo. Diba, maalala mo yung I love you virus. Oo, I love oo. you virus. Yan yung kanonang virus na pumasok sa computer. Diba? Yes. Galing ng Pilipinas. Estudyante pa. Oh. Kita niyo yun? Gan magaling ang mga bata ngayon sa computer. Kaya lang, ay ingatan po natin. Ingatan po natin. Oh, by the way, voters registration, arangkadang muli. Ipagpapatuloy po ng Commission on Elections muli ngayong Lunes, November 3, 2025, ang lahat ng voter registration activities sa bansa. Huwag niyong kalilimutan, baka gusto niyo mag-transfer ng residential o residence, gauntan, gawin niyo na po ngayon. Ito ay linsunod po sa pagdaraos ng 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2026 BSK. Kung hindi ma-postpone. Wala pa talagang nilalabas ng Supreme Court. No, wala pa eh. Baka ma-postpone uli Kailan ba yung original na schedule? December 6, di ba? 5. December 5. December 5. Oh, malapit-lapit na. Ngayon, November 3 na Dapat ngayon. sana ngayon. 52 days. Pero wala na. Hindi 52 days, Christmas yon. Kasi yung election period, start yan ng October. Supposed to be. Parang wala na, Kaya ayahay na lang yung mga kapitan ngayon, nandyan lang. Wala pang nagpapa-inom-inom. Wala pang nagpapa-inom-inom. Tahimik pa sila. Dahil alam nila na talagang postpone na. Oo. Kasi hindi na ata maharap eh. Pero dapat sana may desisyon. Para hindi naman tayo parang naghintay ng wala. Yun. Oo. Pero wala eh. Tahimik eh. Oy, may nag-text dito. Kalampag na lang yung atensyon ni Councilor Andong. Bakit si Councilor Andong? Ng bayan ng Binmali ba yun? Bakit? Anong kasi issue? daw, doon sa kanyang tapat ng bahay, may nakaparada doon na L300 ba yun? O L300 daw. At mukhang doon na nakalagi. Hindi na umaalis doon. Tapos, yung mga ilan dyan, nagpa-park sa gilid ng daan. Kuminsan, double parking. Nung isang araw, kanto ay mang nareklamo ay, may napadaang ambulansya dyan kasi may sakit na dadalhin sa ospital. Kaso hindi makadaan kasi nakabalandra yung mga sasakyan both sides. Diyan barangay yan. Lumboy. Kay kapitan. Sinong kapitan dyan? Oo. Pakitignan. Kasi Pakiasikaso na lang po pwede ang naman Barangay kasi siguro Lumboy. yung single parking, okay lang. Pero pagka nag-double parking yan, wala na. Diyan ako pakiayos nagagalit eh. Yung Oo. wala kang madaanan. Kasi kalagpas mo, alam ko nakikan yan eh. Pagkalagpas mo Lumboy ng is school, highway doon na. ba yan? National Highway? Barangay Road. Barangay Road. Kasi Lumboy, di ba yung shortcut papuntang Bugalyon dito sa Yes, Lansangan? papuntang Lumboy Matalaba, yun, di ba? ganon. Yung Lumboy, meron din sa Iner, yung daan na papuntang Nagpalangan. Dati ang Kagawad Balugo, Andong, ganon. Councilor, di ba taga Amangkuro yan? Hindi doon siya sa Lumboy, si Lumboy. Councilor Andong. Pero nagkapitan yan sa Amangkuro, di ba? Nakapitan ba siya doon? Oo, nagkapitan si ganun Kapitan ba? Andong. Kasi nandun yung kanyang panaderia. Okay. Yung kanyang hot pandesal. Pwede. Na swerte niya kasi yun ang nagpapanalo sa kanya. Pala. So, okay. Yan, siguro, pag nakikinig si Councilor Andong, pakitignan. Kasi may papasabi ng impormasyon. At kung nakaka-disturb naman, aksyonan. Pero yan concern sa barangay. Yes, concern sa barangay. Okay. Sabi ni Sir Ben Jovellanos, hydrologist engineer araw. Okay. No, kasi, instead niya drainage kasi engineer. wala Hydrologist. Kaya nga, 'di ba sabi ko nga sa iyo kanina, walang drainage engineer. Pag infrastructure, civil engineer. Building, mga ganyan, sakop na niya yung drainage engineer.
Hydraulic. Hydrologist. Hydrologist, mayroon. Thank you po kay Sir Ben Hobillanos. Yun, hydrologist daw. Dapat meron tayong hydrologist para pag-aralan yung measure na makakasolve sa problema natin ng flooding, lalong-lalo na dito sa lungsod ng Dagupan. Hey, good morning sa Barangay Golden at Barangay Jimenez. Diyan sa sa Mapandan, Pangasinan. Yung asawa ng kanakang kutaga diyan sa Mapandan. Good morning at diyan sa may Barangay Nilumbot. May nilumbot sa Mapandan, may nilumbot sa sa Santa Barbara naman. Para hindi naman magkatabi. Parang Dulag Lingayen, Dulag Binmalay, parang ganun. Parang sa kanyan, tama yun. Dulag Binmalay, Basing Dulag Lingayen, Basing diba? Lingayen, Basing Binmalay. Yan din may nilumbot. Yes. Katabing bayan yan, dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning kay Mayor Carl Christian Vega. Dyan sa Mapandan, Pangasinan. Good morning, Mayor Pagka Carl. talagang ginagawa mo ang tama para sa taong bayan, Binapato ka. focus lang. Focus lang. Focus lang, Mayor. Huwag mahaya mo yun. Wala na yun. Tapos na yun. Ayun. Pero Tamang trabaho mo, Ah. no problem. Di ba? Yun yung sa commercial natin. Oo, yun. Walang problema. Pero pagka may mga nasisiim sila, magkakaproblema ka. Ayun. Sige. Wala ka pala malam niya oras min ng kapaborito RJ mga kapaborito. Kani alas 8:57 la. On supply line number 1 ng kapaborito Joey Baby. Yan, talaranan nyo na tatang talagagik. Hanggang bukas na muli sa sapang edisyon ng ating Liknay Balay. Akalo pakantabi lalangula sa rimag teriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay magtarilingkor magterion kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team at technical side at ating tanagagik. Ang kapiarom si Alin Lanag at puso ng Madam Charis, the only one engineer Nixon Dakal. Sa po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bacani. Lignaan na balay.